Yun, at kasama pa rin siyempre ang ating guest ngayon, Shine Polaris. Wala ba kayong gig? Every Sunday sa Bistro 51. Yeah, maraming salamat kay Ma'am Christine. Yan, maraming salamat po ha. Yeah. At soon, magigit na po. Kina Ma'am Patricia. Yun, maraming po. Ito yung kanilang version, yeah, single. Parang ako single. Here we go! Siya na iba yung inom, siya na pinagawa. Sa ikeman, bakit di na kami bababa? Rangay kita, nagtayat ng ilukan.